Yo, shout out. Ayan. So, dito tayo sa palengke. Ayan. Bibili yung mga kasama natin. Night ride tayo sa gabi. Night ride sa gabi. Yun oh. Ito yung mga kasama natin. Ang Honda Click. Yan. Siyempre yung Bergman natin. Yun oh. X-Max. Tapos isang EDV. Madilim. Madilim dito sa kalsada. Stop over tayo dito sa isang resort. Yan yung mga kasama natin. Yun, yung iba. Yan o. Stop over muna tayo. Ililibot lang yung mga bisita. Alright, so dito merong dalawang dolphin. Ayan. Siyempre, may swimming pool. Ayan. Alright, punta tayo dito sa gilid ng dagat. Yan. Uy, buhangin na to. Yan, medyo madilim. Yan, madilim ang gabi. Yun, may silew-silew dito, may silew-silew. Yun. No, ayos. Yun. May silew-silew dito. Ayan o. Diba? Ayos. Oh, may isda dito. May ulo ng tao. Alright. Ayos ang ilaw dito ah. Alright, bili lang kami ng gamit. Ayan. Ayan. So yun yung mga motor. Ayan o.
Alright, dito na tayo sa ating destination. Ayan o. No? MJG? Tama? MJQ? MJO. Ah, MJO! MJO, ayan. Dito na tayo, gabi. Mas maganda pag maliwanag. Alright, Pater Beach. Ayan o, Pater Beach. Pero madilim. Ayan, night version. Wala po kayong makikita kasi madilim. Ayan. So mamayang umaga check natin. Ayan, merong maliit na aso dito. Ayan. Meron pang mas maliit doon. Ayan o. Ayan, mag-iihaw muna tayo ng uling. Ay, magsisiga pala tayo ng uling. Ayan o. Anong picnic? Takpan mo na yun. Pamatay. Mantika. Anong mahaba? Sige, pwede na to. Dito, ito maliliit. Ay, ganyan. Alright, tumapoy na. Kaya nga. O yun, may naiihaw na. May naihaw na. Isang unicorn. Ano? May sungay. Isang balyena. Yun o, habang hinihintay na maluto ito. Ayan. Ito. Kain muna tayo ng bato. Ayan o, matigas-tigas pa. Batute. Ayan. Wala. Tapos, ayun, merong lapu-lapu dito. Ayan o, Yung ngayon lang, pre. lapu-lapu. Ano ni David? Yun. Maluto na yung hinihintay natin. Yung unicorn. Ayan. Maluto na. Yun. So, kain muna tayo dito sa, ano to? MJO. Ayan. Yan o. May chihuahua dito. Yan o. Kilawin na isda. Paano Ano? timing yan? Pasok sa ilong. Pumapasok ba to sa ilong? Ano yung masabi? Dito ba? Hindi yan mahang. Ha? Hindi yan masabi. Quality, quality. Yan o. Next set. Ito naman. Balyena. Meron yan. Yan. Meron ako sa ano, sa kinaw. Oh, may kasama tayo dito. Si Blacky. Good morning, good morning. No, lumalabas na yung araw. Dito tayo ngayon sa, syempre, dito pa rin sa MGO. Yan, Pater Beach. Diba? So yan, meron tayong kung dito, cactus. Yan, cactus ng dagat. Alright, yan. Punta tayo sa beach. Dito sa may tubig na maalat. Yun. Ayan, so ganito. Ganito ang buhangin nila dito. Ayan o, kaya tinawag na white sand beach. Light brown. Ayan o. Na mayroon talagang white, maputi. Pater White Sand Beach. Yun o. Oh, di ba? Maalat na tubig.
Siyempre, dito lang yon sa MJO. Ayan. Oh. Ayun. MJO.